Shout out Agustina, yes, oo. Romulo, sleep well. Hoy, Pilipa. Di masen Pilipa. Magkikaanak man si ka. Darlen. Yes, Darlen. How are you, Darlen? Binaimot, Darlen. Bagay na. Maximo makinom man sis. Yes. Hep, hep. Hooray! Hoy, hep, hep. Hooray! Hep, hep. Hooray! Hooray! Ang bongga. Hold up. One, two, three. Let's go. Ay, apo, di minatay ko natin ko pala, bibiro ko, mabusurak pa, kidi lang, bilibiro, piminatay dito yan. Ay, natibay ko nga nangkit kita, gaming kanya, nawamutan. Di minatay ko, hep, hep! Hep, hep! Dachay! Hep, hep! Ay, ala, inang, kamusta kan, inang? Ay na, apo, ti kinabayak ko dito yan. Tulog tala tayo na, ya, apo. Mausto ka pa, hindi kinabayak ko, di na dalo sa dito yan. Ala, inang, mailiwaking kan, inang. Ay na, mailiw king ka. Pero nabayagan ko nga na sigada mga nakatugaw dito yan. Ala, nanang nakabasa na akon. Papatyam laglag. Kung makikita ka nga kayang-kayang di tagpapuyo na tamo. Uy, ala, inang, nga siya. Ala, Ay na, inang. apoy, pagbagang kadanan kadatatang mo nga nakabasa ka laglag. Nanang masapol ko pauyot, nanang. Alak pa yung kadita na kabakira no. Sika nanang, di kag pauyot, nanang. Ay, Ma, kata mo natin yun, naggagatala ka na makatutulog. Naman! No, kininas mo, obeng, nakadilnak ka, panam aya. Bangbangad ka gamin, ingkagpasan tigwa. Naggatalgarod, kaduan na ka, tagpasan tigwa. Katila mo kami papapanambangad ka. Tagawataw ka. Nangatatanga din nakadilnak ka. Kanto mo kami agbari-bari. Tungang. Hindi pumalakpak, ba di makapasa, tata percent or first grade. Lalaban ako. Lalaban tayo. Pumalpalakpak, sumarasarang samti puso ka magkablaw kanya tinaimbag na bigat. Sawali ka po sa binapsing-sing sang lasasi buwana o chorete. Ito na ito para importante na baliyaso na kuryente sa mga rete sa gilid ng poste. Dear my Tome. My Tome hungry? You want spicy hot dog? Day ating dog? O baka pa? Ay, palibhasa. Sabay amin, siya gayam. Madimay. Ulit. My name is Ray Brangelo Solima, all the way from the Barangay of Beauty, which is Barangay Turod. And standing here in front of you is the beautiful example of the beautiful people of Barangay Turod. Siya gayang timesa nga napagasatan nga tumaray tatati Supreme Government SSG Peace Officer Huno SSGPO. Kaading ko mamana memestra ambisyosa ingitera pabida pusa guringa ay palibasa. Hindi pa lang kaya napadasa tigbaling nga may sa Peace Officer. Etiquette, jay pinagbaling nga si 80. Di ka ginuha ko ko. Tanghog! Hindi jay.
Isu tamok tabagay nakditoy nga posisyon tamok nito kasanot na siya nga panobrakan detoy. Siya gagkot may isa nga President of USP. Under the advisory of Mr. Michael Angelo Sir, sorry. Under the advisory of Mr. Michael Angelo Aganadrental Soberano, sir. Hi, sir. Be proud of me. Di pa nga mo kanya yukot, awan. Puro laklaong. Kidding aside, syakot may isa nga pati LGBTQIA+. Buno bakla ko na ilatan. When we say LGBTQIA+, we are more passionate and more creative. Oy, English. Not to say na boys and girls ay not passionate bas, mas lagpas kami ng konti. Ganon-ganon na. Diba? Mayang ko niyo. Kung may isa siyang putimang tigrag sa kulay kagati SSG. Alam, tugtugur-gur ang bukto. Siya gaya ni River Angel Solima, tumaray nga SSG Peace Officer. Punawagan dalatan nga SSG Peace Officer Mr. Solima. Di pa na siya nga dun-dun. Ibutos takte. Palibhasa. Tugtugur-gur talaga. Sabay na nga pumanaw, ikaw kay Tiplongkes. Sabay ti amin, siya ni River Angel Solima for Peace Officer. Thank you. Hindi na natokol di paragpag na kadi pasipasyaw. Yung wala lang na kita payong ko tam. Na, himo mo ti payong mo. Kasi naman, de kababaan di orang dagpay payong. Ciao. Oo, ni bakit. Anawaan nga mga ikas dito, matukto di parang pag patay na nakapayaw. So katakti paragpag ko kabel ko. Hindi siya sabi mo. Di tinukto mo sa. Adaya mo nga, tinuktukol ko nga paragpag nga payong mo. Ayun na. Naglaingan na pa tinuktukol ko di nga paragpag nga payong. Siyak hindi pa basulon nyo di tang payong nga paragpag nga natukulan. Ang ko nga inusos.